kita di Baguio po. Nag-aalas ka. Adir-dir mo tibukan na ba eh? Mistake ya, mati. Kung nalungan na lang, pare. Ngayon, pare. Wala. Sobrang sarap eh. Nagamit mo na yung pinagawa. Kaya mo, nakita mo sila kamuti ko na. Ano? Tadi Pines Hotel po nga napo orang betay. Okay. Kita nabi pa na po orang. Eh, kaya pa yung ka na tanda pinasok na. Ha? Labandera. Ganda ba? Labandera ta. Naburan tidak pengetahuan ka na tanda. Wala, hindi kita piksana. Tamat iti katedral iti pagsimsimbahan nyo iti mga ito hingga natatakot mga pelag mo ini simbahan pelag ako tadi downtown Session Road dahita kita tayo sa TNT City nga mismo center puso na kurama Nova tayo tamat di kwa tayo mas asidegan tayo mas asidegan City Hall ako si Mayor Mickey ni nakasabit pa ilalim yung flag pole ni ayan magi sentral tayo tamat di Baguio Central nga nag-iskilan ni iti bubutag pa ata apa yang umpil nanti anda penarani di jalan? Umpil. Saya hanya. Tadi nagbom lagi di hotel nga ko niya. Puno siguro. Kati kay kayo ako, kay di pelag, kay kayo pelag. Pagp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 
Ini gore apa tadi turun dah. Hilang. Kalau begini bagi aku. Tuh. Kita tadi empat batu pelagi itu. Batu pelang mo. Ay, interview ka na ba? Oh, Interview mo by family. Ito yan si Palay ni Malang Ising. Si asawa ninyo. Si Kapsa ni Tilay. Si sangalan si Palay na. Okay. Kita bukan pagpumul lahat. Kaniwa daw kagana. Sige, nakita yung tatay ka ko ha. Isa di makita yung sakit yung ato. Tuloy yung balay nising natin eh. Ninyong.
Dati buo nga balay da. Dati diri. Ano yun? Dati 06 final pass. Ang kwartadan. Kuripo jay panay manager. Diyan ay ikim kwarta nito. Inyong dito ay bagyo. Erwin anak ni Manong Felipe dyan may isa katinana dati anak ni Manong Kita nga may isa nga lalaki diba beauty entire park niya. Ini nagkakapay angin niya. Dati bulpulong kita nga nakita angin. Ang angin na ney. Kaya batu tatal nga nakita yaw. Ay mutin antena nini. Ito talaga angin. Angin. Dito ay bagyo ay lipat-baday lipat-baday dati yun nato yung nga lugar ngayon nagano'n kayo kapitya nga pagyanandan ko sa manong tiwin eh nung bakasunda kita nyamuk di paru-paru dukun naman Oh no, look at the orange.